Hello guys, sa video na ito malalaman mo kung ano ba itong mga naglalabas ang mga online franchise sa FB at dapat ka ba talagang mag-invest ng pera dito. Share ko rin sa inyo ang experience ko na kahalintulad nito at kung ano nga ba ang sarili kong opinyon sa mga ganitong uri ng online opportunity. Pero bago tayo mag-umpisa, ipakilike na rin ang ating video kung may napulot kang aral dito. Kaya kung handa ka na, let's go! Una sa lahat, ano nga ba itong mga online franchise na ito? Kung hindi ka pamilyar, ay isa raw ito sa mga business opportunity na maaari mong salihan para magkaroon ka rin ng income or ng kita through online or kahit nasa bahay ka pa. Sounds good, no? Pero good nga ba talaga? Ngayon, kapag sa franchise business nagkakaroon ka ng karapatan upang magamit ang brand name ng isang kumpanya o ng kakayahan upang mabenta at mapromote ang mga produkto nila para kumita ka rin ng pera. At para makasali ka sa mga online franchise na ito ay kailangan mo maglabas ng pera na mas mababa ang halaga kumpara sa tunay nitong presyo na maaaring nagkakahalaga ng 100,000 pesos o hanggang milyon. Maaaring mag-invest ka lang ng 16,000 pesos, 20,000 pesos, etc. Para pwede ka nang magbenta online gamit ang shop link para sa online store mo, tapos sila nang bahala sa lahat, sa delivery, sa inventory at sa iba pa. Bibigyan ka rin nila ng referral link na maaari mong gamitin para makapag-recruit pa ng iba. Pag nakabenta ka ng product, meron kang commission. Pero ang tunay na pera ay nasa recruitment, dun sa pag-i-invite. The more na mas marami kang mapasali, mas malaki ang kikitain mo. So halimbawa, ikaw itong nasa taas, tapos na-invite mo sila para maging under mo. Tapos sila pa, tapos yung iba pa, etc. etc. Mukha bang pamilyar ang hugis? Ano sa tingin nyo? Ngayon, posible ka bang kumita dito? Ang sagot ay oo at hindi. Siguro kikita ka dito kung isa ka sa mga naunang nakasali dito o marami kang koneksyon or magaling kang mag-market. Pero bakit karamihan dito ay hindi kikita or babalik yung puhunan nila? Kasi, number 1, saturation. Dahil nga mas malaki ang kikitain sa recruitment, mas ito yung pipiliin ng karamihan. Siguro dahil human nature na pipiliin natin kung saan tayo mas kikita ng pera. Ngayon, kung nasa bandang ilalim ka na or huli ka na sa business model na ito, basically, napakarami mo ng kalaban. Pare-parehas kayo ng tinitinda, pare-parehas kayo ng presyo, pare-parehas kayo ng presentation, pare-parehas kayo ng mga picture. In short, hindi na kayo unique sa isa't isa. So the more na marami kayo dito, mas mataas yung tsansa na hindi ka nakikita dito. At dahil walang bumibili sa tinitinda mong produkto, magre-recruit ka na rin para man lang makabawi ka sa puhunan mo. At base sa website na ito ay 95% ang hindi nagtatagumpay sa ganitong business model. At kung ikukumpara mo ito sa traditional na franchise na hindi kayo pwedeng magtabi-tabi or magbenta sa iisang lugar or sa iisang mall, kagaya ng sa food cart business, dito sa online franchise na ito ay labo-labo na at bahala na kayo. Pare-pares kayo ng lugar ng pagbebentahan, pare-pares rin kayo ng FB groups na pagbebentahan. So paano ka pa makakabenta at kikita? Number 2, high expectation. Malamang kaya ka napasali dito ay dahil sa nakita mo doon sa presentation na akala mo madali lang, easy money, get rich quick, ganyan. So parang nabulag ka sa mga pinakitang kinita daw per month ng ibang members or ng lifestyle ng mga coach na may bagong kotse, bagong bahay, or dahil doon sa mga idealistic or exaggerated na kitaan na 100k a month or 1 million a month. Mga ganon. Nasa reality ay nangangailangan ng matinding hard work. Legit ba ang online franchise? Ang sagot dito ay depende. Hindi naman lahat ay scam dahil merong mga kumpanya naman na legit na pwedeng gumawa nito. Pero merong mga illegal or maaaring legal na kumpanya pero yung saklaw ng kanilang business permit or other permits ay hindi pasok sa ganitong business model. So yun ang kailangan yung i-research. At siya nga pala wala tayong particular na company or product na tinutukoy sa video na ito. Dahil marami pang ibang company, mapaligal or illegal, ang gumagawa nito na maaaring hindi online franchise ang tawag pero halos katulad lang din nito. Dumako naman tayo sa personal experience ko na kaparehas nito. Noong araw, ilang beses na rin ako naka-attend sa mga ganitong klaseng opportunity. Minsan, uma-attend lang ako para malaman ko kung paano ba tumatakbo yung mga presentation nila or yung business nila.
So dati may mga ads sa FB na pinopromote pa ng mga kababayan natin from abroad. Sabihin na nating mga OFW or mga residente na sa bansa na yon. Tapos yun nga, pinapakita rin yung buhay nila na sobrang ganda, ganyan, free time, money, etc. So out of curiosity, klinik ko yung ads na yon tapos nalaman ko na nagtuturo sila about online marketing. So tuturuan ka raw about funnels, landing pages, affiliate marketing, etc. Through webinar. So bilang isang tao na gusto pang matuto kung ano ba yung mga yon ay sumali ako sa webinar. So dun sa webinar na yon ay i-discuss raw yung training kuno. So ang ending, wala ka talagang napulot sa training na yon at kailangan mong magbayad muna ng pera para talagang ma-access mo yung tunay na training daw. So yun ang ginawa ko dahil may extra cash naman tayo and talagang willing ako matuto kung ano ba yun. Pero pag nagbayad ka na, makakasali ka sa isang FB group at doon mo makikita yung totoong training kuno. At dun mo malalaman na wala pala talagang training about online marketing. Bagkus, ikaw pala ay magbibenta ng product at ang product na ito ay parang alkaline water na i-connect mo sa gripo mo para maging ganun yung tubig mo. Parang yung online marketing pala na tinutukoy nila is yung FB ads na klinik ko. Yun na pala yun. Tapos magbabayad ka ulit para magkaroon ka ng product na yun. Dahil dun ka palang pwedeng magbenta kapag binili mo yung alkaline water converter na yun. Kumbaga yun yung parang membership plan mo. At ito ay nagkakahalaga ng around 80,000 pesos pataas depende pa sa plan na kukunin mo. Mas mahal yung plan na bibilin mo, mas malaki rin ang commission mo. At kung nabulag ako sa mga business presentation na ito, ay malamang mapapabili talaga ako. Pero yamot at galit ang naramdaman ko kasi asaan yung training na sinasabi? Wala naman. Bandang huli, magiging marketer lang din pala ako ng produkto nila. Diba sobrang unethical at hindi tama? Buti na lang at nakapag-refund pa ako. Pero napakaraming mga tao at mga OFW na sabihin na nating naloko ng training kuno na yun at no choice na sila kundi maging networker na rin para hindi naman sila malugi sa initial investment nila. Kaya nakakaawa rin yung mga kababayan natin at ibang mga tao na naloko ng mga ganitong klaseng unethical na marketing. Opinion ko. Disclaimer lang na hindi ito financial advice at nakadepende pa rin sa'yo kung mag-i-invest ka dito o hindi. Pero for me, isang big no kung unethical o mali ang paraan ng pagbebenta mo sa mga business or products na meron kayo. Tulad ng nangyari sa akin, tinago pa ito sa isang pekeng training. Yung iba pa ay masyado kang bubulagin sa mga income daw, bubulagin ka sa mga kotse, bahay, tapos magkakaroon ka na daw ng financial freedom. So yun ang mali talaga kapag sobrang ethical ng paraan para lang makasali sa mga ganito at makabenta sila. Sobrang mali yun. Dapat kung mag-aalok ka ng mga income or investment opportunity ay totoo ka dapat na posible kang kumita at posible ka ring malugi parang negosyo lang o parang investment lang. Pero ang nangyayari ay hindi na pinapakita yung mga negatibo at puro positibo lang ang pinapakita na hindi ka pa sigurado kung totoo ba yun. Isa pang dahilan kaya tagilid ako sa mga ganitong opportunity ay dahil for me, pwede kong ihalin tulad ito sa affiliate marketing na kung saan nagpo-promote ka rin ng produkto ng ibang tao or ng ibang kumpanya pero hindi mo kailangan magbayad ng upfront na initial investment sa kanila. Hindi tulad sa mga ganitong online franchise na need mo pang magbayad para lang i-promote sila ng libre. Gaya na lang kung sumali ka sa Clickbank or sa Amazon affiliates, wala kang gagastusin sa pagkakaroon ng rights na ipromote ang mga product na yon. Ang gastos mo lang doon ay yung advertising budget mo kung gagastos ka para sa FB ads, IG ads, YouTube ads at sa iba pa. So katulad na lang dyan sa link natin sa baba na sa Doodly na hindi ko naman pinopromote talaga sa mga video natin na i-check nyo unless related sa topic. So makikita nyo dyan, pinopromote yan Doodly pero hindi ako nagbabayad ng kahit anong pera sa Doodly para gawin ko yun. At ang Doodly ay isa rin namang legit na company at may legit na produkto na whiteboard animation. Kaya for me, kung kikita ka lang rin through commissions, wala nang dahilan pa para magbayad ka pa para dito. Dahil ikaw na mismo magpo-promote ng product nila for free. May mga online franchise pang iba na nagtatago bilang mga online education or online trainings na may iba't ibang plan na ubod rin ng mahal. Na the more na mataas ang plan mo, the more natataas rin ang commission mo. At para kumita ka, same din, kailangan mo mag-recruit dahil yung training na tinuro sa'yo ay pwede mo lang din mabasa sa libro or mapanood sa YouTube.
So kung may extra kang 16,000 or 20,000 pesos ngayon, mas maganda siguro na ipunin mo muna yan at gamitin mo na lang sa future mong goal or future business. Maaari rin na gamitin mo na lang yan para makapag-invest ka sa mga mutual funds, stock market, MP2, mga ganyan. Or mas maganda pa nga siguro mag-umpisa ka na ng legit na negosyo na ikaw pa ang may-ari and eventually ikaw naman ang magmapa-franchise. Okay ba yun? Thank you guys sa panonood ng video. Comment down below kung anong opinion nyo dito. Hit subscribe and click the notification bell. And i-follow nyo na rin kami sa FB, IG at TikTok pages namin. Meron link sa baba. See you sa next video. Maraming salamat sa panonood nito. Kung natuto ka, ay dapat kang mag-subscribe at pakiclick na rin ang bell upang ma-notify ka pa sa mga susunod pang mga videos. Pakishare na lang rin sa mga kaibigan natin gustong matuto at yumaman. Thank you and God bless!